see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? 'Cause Morning! Yes! Itong kasunod. Nandito na yung mga, and etong mga to, yung share ko kasi. Are you here? Like a rat? Good morning! Good morning. Si Jan ang naatasan sa breakfast nila today. Today is January 20. And si Holly, meron din siyang, what's that, baba? Wheat bakes. For breakfast. And yung boys tapos na. And ako pala nakaayos na kasi. Alis tayo, pupunta tayo ng mag. Kasi mag-grocery ako and magpapa-nails. Kasi eto, dapat yung schedule nito ay nung Saturday. Kaso umalis kami nung Friday biglaan, di ba? Punta kami ng Adelaide. So, pinareschedule ko siya. Today, yung reschedule niya. Ayan, kasi tingnan nyo yung nails ko, guys. Totoong kuko ko yan. Totoong nails ko to. Okay. Totoong nails ko yan. Tingnan yung haba na. Pinagawa ko pa to before nung Christmas party namin ng mga girls. Are you done? Okay. So, hanapan ko lang siya ng damit. Tapos, alis tayo. Brush your teeth, please. I forgot that. Yeah, go now. Stop. So, hanapan ko muna siya ng damit. Dito na kami sa my Kmart, kung saan malapit yung gagawa ng nails natin. Yeah! Dito ba? Ayan. Pasok tayo. Bino-vlog nito. Nakababad na yung ating nails and ating puno sila ngayon. Hi, Mom, look. The nailish, guys. So, guys, Mommy's nail is correct. Look, guys. They're almost nailish. So, that's why I'm vlogging Mom. So, I can... Because I'm getting my nails done too. Look at my nails. Nothing's on my nails. Look, guys. Look at Mom's nail. The polish is gone because Mom's going to get her nail gun and so us me. Look at my nails. They're not easy painted. So that's what I'm showing. Oh, look at these people. There's a lot of people around. Look. Talk to the guys, Mom. Talk to the guys. Not me. They cannot see me. 76. 36. So they are the nail polish. So Mom's getting her nail done. Look. Mom's getting her nail and it's off now. Look, guys, this is very heavy. I'm gonna get my nails painted too. Look, my nails need paint because my nails not painted yet, so that's why the things are done. Guys, the things circles of them. So guys, we're in down the circle. So round and right. Round and so guys, we are getting our nail polish done. So that's why we're getting our nails done. Alright, here's it now. Hi, baby. Hindi siya pwedeng maupo dito kasi dapat may gap, may distance ba? Andun siya linagay. Minamasal siya. How is it, Baba? Good? You like it? Ayan. Nilalagyan na siya ng nail polish. Wow, Baba, you're lucky. After massage. Tingnan mo siya, pati yung paa niya.
lalagyan ng nail polish. Baba, you're lucky. Wow. Yeah. You're so lucky. You want to on? Yes, please. Is it dry? I think it's dry now. Let me see your nails, Baba. What color is that? Red. Nag-red siya ngayon, oh. Tapos na pala kami magpa-nails and dito kami sa food court para kumain ng lunch. Ay, Baba na naman. Okay. Kasi may, ano pa yan, may shelf. And alam nyo na, yan yung kanyang lunch. And meron kaming banana smoothie. Tig-isa kami at saka sa akin hotdog. Walang kebab. How is it, Baba? Good. Masarap? Masarap? Yeah. Meron siyang isang tempura at saka isang pork. Okay, Mark. And eto pala yung aking kuko. Ayan yung nails natin. Pina-almond shape ko siya. First time ko itong ipagawang ganitong shape. And eto yung real nails ko except sa isa. Eto kasi naputol to. So dinagdagan nila na... Linagyan nila ng extension. And nagbayad akong extra $10 kasi nagpalagay ako na... Ito ba yung white tip tapos merong silver. So extra $10 yan. Tapos pag nagpalagay kang extension, another extra. So eto yung worth niya, yung siningil niya sa akin is $70. Kay Holly free. Show me your nails, Baba. Ayan. And meron din yung paa niya. You're very lucky. And may free massage. Pati ako nakapag-massage din ako kanina doon. So kain muna kami. Tapos mag-grocery. Sarap. Dito pala kami sa toilet kasi yung isa, ayan. Hi, Baba. Hi. And eto pala yung ating OOTD. Favorite ko to. Eto yung denim. Sa Pinas ko pa to nabili. Tapos may mga paganyan siya, oh. Patch. Ha? I know. Yeah, alright. Take your time. Ano to? Mayroong pang bata. Tapos ayan, para sa mommy or daddy. Yeah. Yeah. Baka mag-grocery. Punta muna ako dito kung saan ko in-enroll si Holly sa dancing. Tingnan ko kung open pa yung enrollment nila. Kasi dapat nung Saturday yun. Kaso diba, bigla ang pumunta sa Adelaide nung Friday. Kaya wala. So tingnan ko sana open pa. Sana may slot pa para sa kanya. Dito ba? Dito tayo pupunta. Yay! Na-enroll ko si Holly. And kumuha ko ng isang form kasi tinatry kong pilitin. Tinatry kong convincein ba si Sak na mag-enroll din sa dancing. Kasi si Sak mahilig siyang sumayaw pero mahiyain lang siya. Pero sa mga party, di ba nakikita nyo naman, sumasayaw siya. Si Kuya talaga hindi. Ayaw niya talaga. Hindi ko mapilit si Kuya. Pero si Sak parang feeling ko pwede ko siyang mahilot na mag-enroll. So tingnan natin. Pero depende pa rin sa schedule kasi di ba pag Saturday nasa Adelaide kami. Yung kay Holly, may Saturday din siya, pero pwede rin niya atang weekday. So, tingnan natin. Sa February pa naman mag-start. So, punta na tayo ng coast. At least, na-enroll ko si Holly today. Mom? Yep. Who is this? Mine. Okay, watch your feet. Can I do it? Punta muna tayo dito sa, sa spotlight. Yeah, okay, baby. Dito sa spotlight kasi, yung kurtina, hindi yung kurtina, yung bago ba yung kurtina, yung puti, yung, ano man tawag doon? Sheer? Basta yung puti na manipis lang. Butas na kasi sila, nag-hide and seek doon. So, may konting butas doon. Parang maliliit lang. Ngayon, ang laki-laki na. So, kailangan ko nang bumili kasi ang pangit na talaga. Kasi,
sobrang laki na ng butas nun. Kitang-kita na pag nagda-drive. Sabi ng mga tao, ano pa yan? Ang kurtina nila. Butas-butas. Kamababa, so maghanap muna ako dito. Sana meron. Meron yan dito. Nagtingin-tingin muna ako ng, ano ba, quilt. Kasi bibili rin ako ng quilt mamaya. Tinawagan ko si Jan kasi kailangan ko yung measurement. Akala ko meron na silang ready-made pa. Wala pala. Tapos kahit may ready-made daw, kailangan ko pa yung measurement. Diba? Ang tawag pala sa kanya ay sheer. Sheer curtain ang tawag sa kanya. Yung mga ganyan ba? Pero hindi yan. Gusto ko lang is yung white. Ganyan oh. Kasi butas-butas na talaga. Kasi yung mga bata, ano, nagtatago ba sila doon? Nag-hide and seek. Kinuha lang ni Jan yung measurement. Ready na yung pen natin. So, ayan. Nakuha na natin yung sukat ng ating bintana. 2 meters. Okay, thank you. Oops. Say thank you, lady. Thank you. Okay, let's go. Hindi pa tayo tapos kasi kunin natin yung may napili na akong quilt. Okay, come on, baba. Oh, what you gonna say? Thank you. Binigyan siya ng... Say thank you. Thank you. Nagpaalam siya sa akin kung pwede niya raw bigyan ng gold coin si Holly kasi nagkukutan daw siya. $2. So, you can... Okay. Binigyan siya $2. So, pag pumunta kayo sa Kmart, mayroon na siyang pang-ride. Okay. Dito na kami sa Coles. Thank you. Ayan na siya. Napunasan niya na yung cart niya. Okay, let's go. Okay, first stop, apples. Green apples. Thank you. Pear. Gustong-gusto to ni Holly. Okay. Lahat green ang nakukuha natin ngayon, Baba. Wait lang. I need another apples. The pink lady. This one. Yeah. I love cashews. We don't need apricots, Baba, because we have plenty at home. Can I eat it? No, no, no. $6.90 a kilo yung apricot. That is white peaches. Can I have one? Okay, we need the yellow one. Wait. Ito yung gustong-gusto ni Kuya TJ, yung yellow peach. Yellow peach. Are you sure you want me to put it here? Yeah. Okay. Puno na agad yung cart mo. Thank you, Mom. You're welcome. Blueberries. Kuha tayong 3. Blueberries. Wait, baby. Let me choose first. Bili lang tayo. Isa. 2. Okay, this 3. Okay, here, Papa. Another one. Put that back, please. Okay. Kuha tayong isa. Spring onions. Ito maganda to. Kuha tayong petchay. Yes, wait lang. Pili lang tayo. Eto. Meron pa ako sa bahay na petchay. So, pandagdag ba? Tsaka isa nito. Yes, baby, wait lang. Eto. Kuha rin ako ng cauliflower para sa Silverside. Etong partner ng Silverside. Yung corned beef ba? So, ito isa nito. Yung sa cart ni Holly, lahat fruit. Sa akin naman, vegetables. So, ito, 10 pieces to, oh. Ang ganda, diba? Maliit lang. Ha? Wait lang, Baba. Lagay lang natin siya dito sa plastic. Sa kanya ko raw ilagay. Okay. You have to be careful when you push it, okay? Why? Because you might hit someone. Oh, yeah, I know that. Okay, just be careful. Okay. And then the zap, please, zap. You remember what you did to mommy? No, because what? What? That's what. Pili tayo ng tomatoes or kamatis. Ito. Ayan, ito. Hindi naman siya ganun kahinog pa. Tama lang. Kung sa Bicol, hubal-hubal. So, ito. Lagyan natin siya dito. Tayo ng green grapes. Seedless. Ito. No, here na. Baba, what are you doing?
Baba. It is clean. Come on. Pili tayo ng cherries kasi favorite to ni Kuya TJ. Pero meron silang iba-ibang klase. Ito si Siravulo. Ito naman si Tasmania. Try nga natin si Tasmania kasi pareho lang naman yung kilo niya, oh. Try natin to. Yeah? What? No, you can get that one, Baba. Huh? The big one? There's no more. Ubus na. No, I'll put it here, Baba. Ay, Be gentle. Oh my God. Oh. Don't kiss it. Come on. Kuha akong dalawang red na capsicums, tapos green. So, dalawang red. Ito yung red na capsicums, and kuha rin ako ng green. Dalawang green. Wait, baby. Pili lang tayong green capsicums. Isa, dalawa. So, etong dalawa. So, ito yung dalawang green. Kuha tayong isang cucumber. Ito yung, continental. Favorite to ni Sak. Kahit yung baby, eto pala. Kasi eto, kinakain lang to ni Sak. Tsaka silang tatlo, kuha rin ako nitong isa. 2 for $5. So, kuha na lang tayong dalawa nito. Isa, dalawa. So, ako ng green beans. Kasi gagawa akong green bean salad. Nasa Chona's Kitchen ako, hindi nyo pa napanood, diba? Nag-promote. May green bean salad ako doon. So, yan. Kuha tayong isa. And kuha rin akong carrots. Nagre-refill lang si Kuya. Naglalagay pala. So, na lang tayo. Kisingit na lang tayo dito. Isang carrots. And eto yung brushed potatoes. Yung maduming patatas ba? The dirty potatoes. Kuha tayo ng onions. Ito yung brown onions. Wala sila yung maliliit. Malalaki yung onions nila lagi na. Dati meron. Ngayon wala na. So, pili na lang ako na medyo maliliit. Wala. Halos pare-pareho lang naman. So, ito na lang. Nahanap ko yung garlic nila. Yung nasa net ba? Wala. Asa na naman kaya nila nilagay? Kuha na lang ako muna ng ginger. Ayoko tong ginger kasi parang mabilis tong Gusto ko yung ganito ba? Ay, may naman to. Sobra naman pagkakulubot nito. Yung ganito sanang itsura. Pero sobrang na siya, kulubot tsaka maliit. So, wag na lang yan. Eto na lang. Pero yung malaki na. Yung malaki ang kunin natin. Ano yung mas malaki? Eto or eto? Parang mas mabigat to. Ito na lang. Kasi ito parang magaan. Wait lang. Malaki. Ito. Kasi mas siya. Heavy. So, ito na lang. Come on, Baba. Laraw sila yung garlic na yung hinahanap ko. So, ito yung meron sila. Yung fresh garlic. Ito ba? So, pili na lang tayo nito. Kailangan ko maraming garlic. Pili lang muna ako. Nakapili na ako. Kumuha ako ng 8 ganito. Kasi kailangan ko ng maraming garlic. Ayan. Kuha ko ng mangga. Ito yung Kensington mangoes. So, kumuha akong 3 Kensington mangoes. Kuha tayo ng green kiwi fruit. Lagay ko na to dito kasi puno na yung cart ni Holly. And ito yung favorite kong tomatoes. Yung pirino. Kuha akong 2. Dalawa nito. Kuha ko ng mini croissant. 2. Ito. 2 nito. So, ito yung iceberg. Kuha ako nito. Ito yung pag naka-plastic na malinis na siya. Natanggalan na siya ng yung yung mga dumi-dumi. Pero inuugasan ko pa rin siya. No. Your cart is full, Baba. Ah, okay. Alright. Pili tayo ng strawberries. Mom, I want to have this one on the baby for me. Ha? Wait. I want the baby for me. Yeah, wait. Pili lang tayo. Maliliit ngayon. So cute. Okay. Pa tayong 2. 2 blueberries.
Strawberries. O, diba? Ang liliit niya. Okay, akin na. It's not a fit. Matatapo na yan. Here. Akin na yung isa. Give me this one. Kaya tayong yogurt. Kasi yung mga boys, gustong-gusto na rin nila tong yogurt na to, ha? This one? Alright. I got banana here, Baba. Kulang-kulang yung flavor nila. Wala na. Ito lang yung available nilang flavor. Vanilla, strawberries, and banana. Walang blueberries, tsaka mangoes, and apples. So, yan lang. Okay. Next time na lang. Let's go, Baba. Kuha ko nito. Ito yung 4 cheese melt. Tapos, meron din sila. Ito yung etong tinatawag na perfect bakes. Ito yung cheddar, mozzarella, and parmesan cheese. Kuha tayo nito. Aside doon, kukuha ulit ako na mozzarella cheese. Ito. Ba't parang lumiit? Lumiit siya. Ito na lang, mas malaki. Mozzarella cheese. Okay. And ang paborito ni Kuyang slice cheese, yung Devondale. Gustong-gusto to ni Kuya. Kahit ako gustong-gusto ko siya, masarap siya. Yan, ito naman yung gustong-gusto niya, yung Tasty. Kuha tayo nitong isa din. Kuha tayo ng ham. Ito yung 4 ang pack. So, kuha tayo nitong isa. Kuha tayo ng leg roast pork. Laki nito. Ang bigat. Baba, excuse me. Oh, sorry, Mom. Okay, excuse me. What's that, Mom? Leg roast. And of course, kinakain niya na yung kanyang yogurt. Kuha akong 2 pork mince. Kasi baka mag spring rolls. Ayan. Kuha rin ako ng pork belly. Ang lilit ng pork belly nila. Oh. Wait lang, Baba, ha? Pili lang si Mami ng pork belly. Kasi ang you're cold. Go there, Baba. Go there out. Malamig kasi dito. Ang lilit ng pork belly. Wait lang. Pili lang tayo. So, eto na yung pinakamalaki nilang pork belly. Ayan. Pork belly. Yeah. Yeah, wait lang, Baba. Kuha ko itong slow cook family roast, pero ang gagawin ko ay pang kaldereta. Kasi yan may layering siyang fat. Out of this place. Get out. Very crazy. Nilalamig ng Baba ko. Wait lang, pili ulit ako dito. Nilalamig na siya. Yeah, okay. Hindi pa rin ako nakakahanap ng pang kaldereta ko. Nag-isipan ko kung etong brisket, Which one is this? mine, or etong yung pang roast ba. Wait lang. So, eto na lang yung brisket ang gawin kong pang kaldereta. Mommy, play my money, please. Wait lang, baby. Parin ako ng beef mince. Out Eto. of this place. Lamig na siya. We're almost done here, Baba. Kumuha ko ng cream cheese, 2. Ano na siya? Pack. 2 na siya sa isang pack. Nagpatingin ako kung meron silang fresh talagang hipon or prawns. Tingnan niyo raw. Yeah? Okay, wait lang. Wala daw. Okay, wala. Gagawa sana akong yung ginagawa ko bang prawn spring rolls? Sorry, Yeah, I know. You step on my foot. Okay, let's go. sorry, Mommy. We're gonna get your smiley frites. Come on. Kumuha ko nito na 1.5 kilong bacon. Yung streaky bacon. So, eto, lahat-lahat to 1.5. Pero pinaano ko ba yung half a kilo. So, ayan, 3 siyang half a kilo. So, 1.5 kilo bacon. Sana huwag kayong mahulog. Huwag siyang mahulog. Okay. And ito yung free smiley face. Baba, oh. Oh, thank you, What? lady. I'm not lady. No, Yes, thank you. Say thank you, lady. thank you, lady. I said thank you, lady. Okay. Alright. And kumuha akong smiley fruits and Twiggy. Kinuha niya pa yung Twiggy dun.
Yung mild lang. For now, thank you. So, ito yung Twiggy. Yung mild ang kinuha ko. Alright. Kasi may spicy niyan. Kuha tayo ng salami platter. Okay. You're right. Come on. Kumakain ka siyang smiley fruits. Come on. Ayan, nagpakuha akong baby bell pepper with cream cheese. 10 pieces. Masarap yan, guys. Paborito ko yan. That's for now. Thank you. So, eto siya. Okay? Ready? Alright.